Yo, what's up mga idol? Welcome dito sa Toots Nyaris. In today's video, turuan ko kayo ng pinaka-best settings sa inyong mga smartphone para sa ganun mag-boost up pa yung mga gaming performance ng mga, okay? So may mga marahil sa inyo, naka-enable na yung developer option, naka-enable yung ganto, ganyan. Ngayon sa video na to, may mga papa-disable ako sa inyo. So panoorin nyo mabuti to. Okay, so punta na tayo sa settings mga idol. Unang-una, developer option, enable nyo. Kung naka-enable nya, skip nyo na tong part na to. So sa mga hindi pa naka-enable, punta kay About Phone, dito, About Phone. Then, hanapin ang best band kernel, build number. Basically, hanapin lang si build number. Tap nyo lang siya ng 7 times or maybe 8. Basta tap nyo lang siya hanggang sa makita nyo na you are already a developer or developer option enabled. And then, go back lang sa settings. And then, kadalasan sa mga gantong user interface, pag may additional settings na dito siya. So, makita mo siya dito. Okay? Additional settings, developer option. Medyo nalito ako doon. Pero kung hindi mo siya makita, hindi tayo parehas, gamitin mo lang si search bar sa settings, type mo lang developer option. So kung wala pa ding search bar yung iyong user interface sa settings, hanapin mo na lang, kalikutin mo na lang yung buong settings mo. Okay, open natin, developer option enabled. Okay, so kadalasan, kalimitan, nakikita ko, napakarami, pinapagawa sa inyo. Set ko lang sa default kasi nag-record na ako kanina and dinilit ko, retake. Okay, so dito kadalasan nakikita ko pinapagawa. Okay, papaliwanag ko lang bago tayo magtuloy. Dalawang settings lang yung gagalawin natin pero masisigurado ko sa inyo ngayon na yun yung pinaka-best settings. Pero bago tayo mag-proceed, papaliwanag ko muna yung mga mas naunang settings dito kasi may mga nakikita akong pinapa-enable yung ganto, ganyan, pinapagalaw yung ganto, ganyan. Paliwanag na lang natin. Okay, unang-una nakikita ko animation scale, animator duration scale. Huwag nyo nang galawin yan. Okay? So, ginagawa lang yan, animation sa ganto. Ito, ayan. Yung pag-zoom out and close ko lang to. Zoom in. Yun yung mga ginagawa niyan. Okay? So, it has nothing to do with the improvement of your gaming performance sa inyong mga low-end na smartphone. Sa ating mga low-end na smartphone. Huwag nyo nang galawin yan. Okay? Pass na kayo dyan. Ginagawa yan, pwede nyo pabilisin yung animation ng inyong animation scale. Pwede nyo pabagalin. Yun lang yung ginagawa niyan. Wala nang iba. Okay? Wala kayong makukuha diyang push up ng gaming performance. Wala. Then next, itong 4 times MSAA, huwag nyo i-enable yan. Okay? And disable HBW overlay. Huwag nyo i-enable yan. Itong dalawang to, makita nyo i-enable ko. Huwag nyo i-enable yung mga settings na yan. Kasi si 4 times MSAA, naglalaro kayo ng GTA. Mapapansin nyo yung character nyo, yung kanyang body, yung edges ng kanyang arm, gano'n. Yung linya niya is may mga jagged line. Kapag i-enable natin yan, nawawala na yung straight line. Mas magiging smooth yung kanyang graphic. Okay, overall. Kapag kayo na-enable nyo yung dalawang to, lalo nyo lang ini-stress yung inyong mga CPU. So, sabihin na natin si disable HBW. So, nagkokos yan lang processing power, ko-consume ng ini-stress nila, dalawang to, itong dalawang nakikita kong pinapa-enable. Ini-stress lang lalo nila yung inyong mga GPU. So, wag nyong i-enable yan. Kasi, yung ginagawa kasi natin, kasi nga low-end yung phone natin, di ba? Kinakailangan natin magbawas, mag-lower ng settings kung maaari. Smooth settings, medium settings. Kinakailangan nating babaan yung settings natin, magbawas kumbaga. So kapag ka in-enable natin to, katulad 4 times MSA, ibig sabihin yan, dinadagdagan natin yung process. So paano magiging smooth yung game natin kung dinadagdagan naman natin ng trabaho yung ating CPU, edi lalong nagiging lagi na yung ating game. Sana naintindihan nyo yung part na yan. So ano nga ba yung best settings or dalawang settings na magandang i-enable dito sa developer option? Dito po tayo sa mga low end. Punta lang kayo dito sa my app section. Makikita nyo dito si don't keep activities background process limit. Pinaka best settings na po pwede nyong i-enable. Ngayon, default muna natin. Okay? Wala muna tayong gagalawin. Open natin si Mobile Legend. Okay? Ipo-portrait ko na lang, hindi ko na ila-landscape pa. Ipapagets ko lang sa inyo. O ipapaliwanag ko lang sa inyo. Naka-default yung ating settings sa my developer option. Wala tayong ginagalaw. Papakita natin. Portrait na lang to hindi ko na ila-landscape. Tinatamad akong mag-edit. So dito, pagka-open natin si Mobile Legend or pwede nyo yung i-apply to kay YouTube, Facebook, TikTok, yun. Si Mobile Legend lang yung example natin ngayon. Pagka-open natin si Mobile Legend, i-go back natin, home, aksidente na pindot natin. Go back tayo kay Mobile Legend. Makita nyo, nandito pa rin siya sa classic. Accident natin na go back. Nasa recent siya, ibig sabihin, nag-go back tayo. Nandyan pa rin siya sa classic.
So, pupuwede niyong i-apply yan sa YouTube, Facebook. Si Facebook nga kahit hindi naka-open meron siyang background process. Si TikTok nga kahit hindi naka-open meron siyang background process. Paano kung sabi? Kasi nagse-send pa rin sila ng notification. That means may mga process pa rin silang pinapagana sa background. So, kapagka may mga background process, lalong-lalo na kapag low-end yung phone natin, nai-stress pa lalo, okay? Imbes na mag-focus siya sa, sabihin natin Call of Duty yung laro mo, imbes na naka-focus lahat ng process dun sa Call of Duty, meron pa siyang inaalalang Facebook, YouTube, TikTok, Messenger. So gusto natin kapag kaluin yung phone natin, kinakailangan nakapokus na lang siya sa isa. Wala nang ibang iniisip. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung ginagawa nito. Enable nyo lang ang don't keep activities. So destroy activity as soon as the user leaves it. Okay? Background process limit. Lagay natin yan sa no background process. Best settings. Pwede na natin siyang i-close. Okay? Close natin. Kung kanina, si YouTube or si Mobile Legend, kapag ino-open natin, na-press natin yung home button, pagkabalik natin, nasa classic pa rin siya or nandun pa rin siya sa game. Hindi siya nag-restart. Ngayon, titignan natin pagkatapos nating ma-enable yung settings na yon. Ito, sample lang natin si Mobile Legend. Pero ito, applicable siya sa iba't ibang mga application na nandito sa phone mo or nandiyan sa phone mo. Okay? Sana magets nyo. Ito, papakita ko sa inyo. Okay, wait lang natin. Yan. Kung kanina, di ba kanina, nape-press natin yung home, pagkabalik natin, nandito pa rin siya. Ngayon, tignan natin. Go back. Okay, balikan natin. Mabilis lang. Restart siya. Okay. Kasi pagka go back natin, kahit nasa recent siya, nasa background siya, pinapatay siya nung settings natin sa developer option. Automatic ini-end yung process. So, go back. Ibalik tayo. Restart siya. Okay. Magre-restart yung game. So, eto nga yung ginagawa niya, okay? Si Facebook, yan, send notification, TikTok, Messenger. Kahit hindi sila naka-open sa recent, yan. Kahit hindi sila naka-open sa recent, may mga background process sila. So, kapag ka naka-enable yung dalawang settings na yun, matik patay na, okay? Wala na mga background process, okay? Sample natin si Mobile Legend, ayan. Once na ino-back natin sa home, nagre-restart yung game. Okay? Ganun na rin yung mga background process natin. So, kung ikaw marami kang mga application dyan, may mga background process yan. So, once na naka-enable na tong dalawang settings dito sa my developer option, ang focus na lang nito kapag inopen natin si Mobile Legend. Kapag ka inopen natin si Call of Duty or sa mga games natin sa PPS SPP, doon na lang nakapokus yung ating CPU. Mas makakapag-focus na siya. Wala na siyang inaalalang background process ni Facebook or ng mga recent app mo na nakabukas. Wala na. No need to close na. Okay? Sana nagets nyo yung ibig kong sabihin. Dalawang settings lang. Yun yung pinaka-best settings. Huwag nyo nang dagdagan ng process yung CPU nyo, yung 4 times MSA, huwag na yan. Kinakailangan natin magbawas. And then dagdag ko lang, okay? Bilang common sense na lang din, sa mga may low-end phone, gusto mag-gaming, pipili na lang, pwede itong i-apply sa lahat ng game, Mobile Legends, Call of Duty, or kung anong game mo. Pili ka na lang sa kung anong settings yung maganda yung FPS. Either medium settings or low settings. Doon ka na lang pumili. Kasi may mga nakikita ako, may mga nakikita ako, nagda-download pa ng script kung saan, anong tawag doon, para ma-enable yung ultra settings. Low-end na nga yung kanilang device. Gusto pa ng ultra. Pili ka na lang. Medium o medium settings saka smooth settings. Okay? Low ata yung smooth. Pili ka na lang doon para sa ganun, mas smooth yung gaming experience mo. Hindi ka naman problema. And I think may mga gumagawa ng script kasi sa mga settings sa Mobile Legends, Call of Duty, may mga pwede ka pang galawin dyan sa loob ng game. So, yun yung mga script na ini-extract sa mismong game, tapos ina-adjust yung mga settings, binababaan para maging compatible sa mga low-end at tumas yung FPS nyo. May mga settings kasi na wala mismo sa game, pero pwede mo yung i-adjust mula sa mga file sa game, extract mo lang siya sa game, tapos adjust mo, babaan mo ng ganito, ganyan. So, visit or search lang din kayo dito sa YouTube. May mga script sa Mobile Legend, I think, and sa Call of Duty. Okay? So, kung hindi ka familiar sa mga ganun, medyo matrabaho, kung sabihin na natin, pwede mong i-consider tong settings na shinare ko sa inyo ngayon, and highly recommend. Napakalaking tulong nito kapag ka-low-end yung device mo, gusto mo mag-gaming. So, sana gusto nyo yung video natin, guys. Medyo mahaba yung ating sana na-guess nyo naman yung ibig kong sabihin, ano. And yun lang sa mga kaibigan. Give this a video a like kung nagustuhan nyo. Mag-subscribe ka na kung di ka pa nakasubscribe. Again, guys, this is Aris. See you again on the next one. Maraming salamat po. Peace.